Yun mga ka-idol, ngayon mga ka-idol, to yung saging namin oh. Ayan, yung karero namin. Ayun mga ka-idol, hihilain namin yan. Hihilain ang karero namin, yung saging, ayan. Punta ng packing house. Oo, dali namin sa packing house mga ka-idol para pa-process namin doon. Ayan yung ano, karero namin. Karero. Ayan, pakita ko sa inyo mga ka-idol kung paano hihilain yung saging. Ayan mga ka-idol, XRM yan mga ka-idol, yung nakahila ng ano, saging. Ayan, masyadong mabigat kasi nasa ano nasa 200 piraso. Hindi kaya? Hindi kaya, coach? Kaya. Ano, hatiin natin, hatiin. Hatiin mo. Okay. Ayan na mga ka-idol. Ayan na. Okay, tam. Ayan mga ka-idol, yan yung saging natin na ngayon. Dami. Nasa 200 piraso tong hinihila niya. Bigat talaga mga ka-idol yung saging. Grabe. Ang laki pa. Ayan mga ka-idol, ang layo pa ng dulo. Ang layo pa talaga mga ka-idol ng dulo. Ayun, nandoon pa yung dulo. Nasa ano to mga ka-idol? Nasa 200 piraso, 250 piraso. Ayan, dadalhin na yan mga ka-idol sa packing house para ma-process na siya doon. Ayan na yung ano namin oh, backer namin na pinakamalakas. Dami, nagana no? Mga pila nilang yung gibiray, mga 250. Ang dami talaga oh, 250 piraso. Ayan na mga ka-idol, yun na yung dulo. Ayan na mga ka-idol, tapos na. Yan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin, short video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lagi kang ma-update sa walang kwentang video natin. Thank you, bye bye.